Ikalabing-pito ng Enero, Huwebes, ang paggunita kay San Antonio Abad. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Lumapit kay Jesús ang isang may ketong at nakiusap sa kanya, "Kung gusto mo, mapalilinis mo ako." Nahabag si Jesús sa kanya, iniunat ang kanyang kamay, hinipo siya at sinabi, "Gusto ko, luminis ka." Nang oras ding iyon, iniwan ang lalaki ng kanyang ketong at luminis siya. Ngunit mahigpit siyang pinagbilinan ni Jesús sa kanyang pag-alis. Sinabi niya, "Mag-ingat ka, huwag mo itong sabihin kanino man, kundi pumunta ka sa pari para masuri kaniya at may alay alang-alang sa pagkalinis sa iyo ang handog na iniutos ni Moises upang magkaroon sila ng patunay." Ngunit pagkaalis ng tao, sinimulan niyang ipahayag ito kahit saan at ipamalita ang pangyayaring ito. Dahil dito, hindi na lantarang makapasok sa bayan si Jesús, kundi nanatili siya sa labas, sa mga ilang na lugar. Ngunit may dumarating pa rin sa kanya na kung saan-saan galing. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Nahabag si Jesús. Sa harap ng pagsusumamo at paghihirap ng ketongin, nahabag si Jesús at pinagaling niya ang ketongin. Anumang kabutihan o himalang ginawa ni Jesús ay nagmumula sa isang mahabaging puso. Hindi lamang gawa ang mahalaga, kung hindi gayon din ang awa. Sa katunayan, higit na mahalaga ang pag-ibig at habag na siyang nagtutulak sa atin upang gumawa ng mabuti. Sinabi ni Jesús sa gumaling na ketongin na huwag sabihin sa mga tao kung ano ang ginawa niya sa kanya. Gaano kadalas tayo ay naiiba? Nais nating maihayag agad-agad ang ating mabuting gawain. Huwag tayong maghanap ng publisidad upang magkaroon tayo ng gantimpala para sa ating mabubuting gawa. Gumawa lang tayo ng mabuti para matulungan ang kapwa. Sapat na iyon. Pagsasagawa. Hilingin sa banal na espiritu na bigyan tayo ng isang mapagmahal at mahabaging puso tulad ng puso ni Jesús.